ayan. Ito na. Nakabihis na tayo. Ayan. Yan ang ating outfit for today. Kasi, pupunta na, babalik tayo doon. Ay, hindi pa ako ready. Oh my gosh. Wala pa yung ano. Gagi. Oh my God. Buti na lang nag-video ako dito pa lang sa bahay. Kasi pupunta ako ng hospital. Ay, ng hospital. Pupunta ako ng, doon nga, sa pinaanuan ko. Tapos wala akong dalang. Ito kasi yung lagayan ng ano. Oh my gosh. Oh, asa na? Pati lagayan ng ano, wala? Wait lang guys. Buti na lang nag-video ako dito pa lang sa bahay. Hala. Saan ka? Hala, wala. Lagay sa bag. Dito ko na ilagay sa bag. Ate, nagsigid ako tao ng kota. Sabi ni Bunso, nagwalis daw siya. Bigyan ko daw siya ng pera. Pero wala yung lagayan ng ano, ng pupo. Hala. Shayna! Hala guys, wait lang. Shayna, may naligalig ding pula. Kaganan kang pupo. Bakit wala? Saan ko nilagay? Sheesh. Nilagay nga na yun ng pupo. Nakapatos ito, baby, na red na papel. Ano pa daw, baby, sa loob? Baka nasa mod. Baka nawalis yung... Guys. Ang daming kalat. Ang dami kong labahan. Hindi pa ako nakakapaglaba. Kaya nga wala na akong masuot. Kaya yan na lang yung sinuot ko. Yan. Saan mo nakuha? Ito, girl. Lagayan to ng pupo. Pupo na. So, lagay ko dito yung pupo mo. Ito, guys, oh. Parang feeling ko may laman. Diyos ko, baka may pupo pa to ng iba. Kasi tingnan nyo, guys, naka-sealed yan, naka-tape. Buksan natin. Diyos ko, pinakaparang. Pag ito may pupo ng iba. Gosh. Yan, guys, maraming basura kasi hindi pa ako nakakapaglaba. Ginakapan ako pag, tingnan nyo binuksan ko. Kayo doon. Pag, mabigat kasi siya. Ah, okay. Kasi pala bote. Kinabahan ako. Kala ko. Ayan o. Magpupupo pa pala ako. Oh my God. Kala ko pupunta na ako doon. Ayun ako. Buti na lang. Nag-video ako dito pa lang sa bahay. Tapos yun. So yun guys. I'm done na. Anong oras na? Diyos ko po. 9:32. Kukuha ng result doon 10 AM. Ay. Tapos yan. Pumunta na ako doon. Ay, nasa shoes glue. Nasira kasi guys yung sandal ko. Inano kasi. Binagsak ko. Ayan o. Nabagsak. Meron pa yan. Sige daw. Pa. Ito guys, may laman pa daw. Lagyan natin ito. No? Ay, naku. Wala man. Asan na anuan. Asan yung ano nito? May pang ano ba yan? May pang dugkol. Anong pa iba? Ayun. Ala, baliktad. Ayun. Okay na. Ay, nako. Wait lang, lalagyan ko. Ay, ano yung kamay ko. Okay. Saan pa? Hindi. Okay na ito. Okay. Pero ito, matanggal. Pinusak niya. Minalaga pa. Paano pa binagtako tapos natangkas naman talaga. Maringan nito dahil naputol. Pati uya napukunit. Hindi nagari. Sige na, let's go. Papunta na tayong Daraga. Para po.
nga pala dun yung ano. Tapos eto, balik ako dito sa taas kasi yung result ng x-ray. Oo. Dun. Tapos, after sa result, doon naman ako sa kabila. Yung kahapon, di ba, na hindi ko naabutan si Doc. Kaya, ayun. Result po. Kailangan resibo? Po. Resibo. Result. Wait lang. Ito ba yun? Mapunta ka sa room ko zero po. Matanong ko. Thank you. Pupunta muna doon ka. Hinahanap yung, ano, yung envelope. Tinawag ulit ako. Yes po. Tingnan mo, ma'am. Napili ka na ni Doc kahapon? Hindi pa po. Kailangan mo pang mapili, pero ang result mo niyan, ma'am, dapat kailangan ka munang mapili doon sa tusig. Nalaman mo yung form, Apo, kinuha na po sa akin kahapon. ba't hindi ka napili niya? Ano po, nag-early out po kaya sa kahapon. Sige, no? Nag-early kasi ko kahapon? Alas 4 po. Inabutan, wala na. Hindi ko po na. Sige po. Thank you. So, yan. Hindi pa ako na-PE kasi ni Doc. Kailangan ko muna daw ma-PE. Tapos yung form ko, pinaiwan na sa akin kahapon dito. Napunta ako sa room 204. Ano kaya kung makukuha ko ngayon yung result? So yun guys, hindi pa nga, tinitimbang pa yung iba doon, basta marami pa doon na nasa 11:20 na, hindi ako nag-almusal. Tapos ito, gutom na me. Tapos dadalhan ko din ng pagkain sila ate kasi wala silang pagkain doon. Kaya punta muna ako ng BR Hospital para magatid ng pagkain, tsaka kakain din ako. Gutom na ako, ang sakit na ng tiyan ko. Bibili pa ako ng pagkain. So, ito na guys. So, dito na. Bumili ako ng pagkain namin. May sabaw digdig. Sige ka. Para ano sa... Ano yan? Nagbuhala ko maluto. May maluto ka mo? Hamali na nagbuhala ko maluto. Marieta na isipin niya ko. Baka may maluto doon. Pero nagpasigura. Baka nakita ate. Gutom mo na ako. Ano ini? Ano ini? Naiman laog. Walang laman. Dali na, nagugutom na ako. Minawata pa lang. At ano ni, paano pa ako duman? Hindi pa ko tapos. Nag-ali lang ako yung nagparo. Ito ko lang kahit duman. So, mapainutin ko muna sila. Gutom mo nun ako. Hindi ako namaho paghalik ko. At ko rin sukalo ko. Pinanito. Daradara nito. Tadi darapa ko man ito. Sa best friend ko ito. Tinggal kayo. Hamag na ito. Ito nila. Narotso ano? Raut na. Narotso. Paano ito ko lang ang payo niya? Hindi, mga tangkas dyan na po. Ay, bako ko ito kay Janelle. Ito, rimate ako. Kalpo ko. Gutom na ako guys. Ito, may gulay na ano. Hindi nag-jet. Minamata Pag nag-chat ka, tinatawag sa iyo. Imi mo. Sabihin ka na, ilabis mo. Ano oras na galing sa tita? Atabo nun? Guys, kain po.
aga ako. Nata, di ka na mahaw? No. Ay, libre naman po. Binamaray. Baka. Nabakalan sa pagkaan niya. Yan yung buwak. Katapos lang namin kumain. Ayan sa atin. At babalik na ako doon. Busog na din. Oo, may laman na ang aking tiyan. At babalik na tayo doon. Kasi ewan, tanghali na baka umalis na naman si Doc. 11:48. Tapos pag pumunta ko doon, sasabihin nun, balik na lang ako after lunch. Naka-lunch na ako. Char. So yun guys, ang init-init at naka-long sleeve ako. Ayan o. Kita nyo yan? At naliwan ko yung payong ko sa bahay. Yung sombrero ko naman, yung cap ko na naiwan dito, wala na. Dinala na. Dinala daw ni Kuya Tom. Ito na guys, pabalik na ako doon at mag-alas 12 na. Siguradong cut off yun. Yun guys, mamaya pa daw mag-PPE yung mga non-maritime. Mamayang after lunch na. Mga 1 PM daw, akyat na ako dito. So, I guess sa kalahati na naman ako nito magtatambay. Saan ba? Ano oras? 12:04 pa lang. Isang oras pa. Sige na, kalahati muna ako magtatambay. Kasi mamaya pa kami mag-TV. Hindi na ako dumiretso doon sa kila ate kasi layo pa ng lalakarin ko. Tapos ang init. Kaya dito na lang ako naghihintay sa may tabi. Tapos andun lang yung tapos mag-ice cream na lang ako kasi 12:21 na din naman. Kaya ayan, malapit na. Malapit na mag-1. Kaya antayin na lang natin. Ice cream muna tayo. Umakyat na nga pala ko guys kasi 1 PM na. Yan guys, nakuha ko na nga pala. So nandito ako sa tapat ng BU. Ito nga pala BU yan, no? Bicol University. Yes, at eto namang harap yung BRTTH, nandyan sila ate. Kasi hindi na ako magdediretso kasi, anong oras na? 3:20 na. 3:20 na ng hapon kasi ang tagal ni Doc dumating. So, nakuha ko na yung result. Okay naman yung result. So, nag-antay na lang ako ng jeep papuntang SM. Kasi may mga jeep na hindi diretso sa, sa terminal, sa SM. Kaya, ayan, abang-abang for the abang-abang person. So yun, may shout out kay ate doon sa na-meet ko doon sa may loob ng clinic. Napaka niya, parang, alam niyo yun, yung parang basta, ang bait. Basta yung parang di ba? Yung hindi siya takot sa tao, mag-approach sa tao. So yan, naging close agad kami. Inad niya ako kaso hindi ko pa ma-open kasi wala akong data, may na-signal. Yan, shower out sa kanya. Sabi ko mag-subscribe siya sa channel ko. Sabi niya go daw, taga-Kamalig. So shower out sa mga taga-Kamalig. Wala pang jeep. Ayan guys, may tricycle. Tricycle, jeep pala. Sabi ko, meron na tricycle, jeep pala to.
yan guys, nandito na ako sa SM City Legazpi. Ayan o, kasama ko si Tita Vivian at si Sander. Ayan o. Papasok kami ng SM. Wala lang, maglilibot-libot lang. Window shopping. So yan. Hindi ako marunong tumawid. Unyo. Sander baka na mawara ka. Sige ka lang kay Tita Beb. So yan, papasok kami ng SM. Papasok lang. Tapos na. One more. So yun guys, wala na. Guys, may nakita akong cosplayer. Ang cute. So yun guys, nakalabas na kami. So, baby. Amoy baby. Nag-ano kasi kami. Pumasok kami ng bench. Yes, nagtry lang kami ng mga pabango. Naghalo-halo yung mga pabango. Ang bango guys. Oh. In-spray ko lahat sa damit ko. Char! Ang ganda ng performance. May ano? May baka may bagong open na ano, na stall, di ba? May entertainment. So, sulpot. Biglang sulpot na rin. Yung mga ganon, yung biglang susulpot na sasayaw. Hala, wala pang laman. Paghanga. Guys, hindi man, baby ko. Ala. Kuya Lon. Nadako pa. Ayun, sabayan na ako. Tatlo po. Ayun, si Kuya Lon. Na huli pero di kulong. Let's go. So yun guys. Nasa tricycle na kami. Madilim na. Tita Bibi. Nagabihan. Anong oras na pa? 6 ano? Kasi makita yung minutes. 6:42 ng gabi. 6:42. Ayan, kasi kanina hindi pa kumuwi. Doon kami kila Tita Vivian sa kapatid niya sa Legazpi. Kaya ayan. Let's go! So yan guys, karating lang namin, kababa lang namin ang tricycle. Ayan si Tita Vivian, oh. So yan, dahil madilim, gamit ko naman aking cellphone para pang flashlight. Yan. At pala naman dala ang ring light. Ano? Ring light. Ring light? May ring light ako sa bahay. Bumili ako ng tripod with ring light. So ayan, pagod ang person, low bat, mag-charge, mag-edit. Ha? Mag-live ka. Mag-live din ako pala nakapag-live. Gosh, mahina kasi ang internet paggabi guys. Ang hina ng net, ang hina ng wifi. Bakit paggabi sobrang hina? Dapat nga malakas kasi konti ang gumagamit. Pero hindi, baliktad na. Kaya pawala-wala yung net paggabi. Paggabi kasi ako nag-upload, naka-private lang. Kasi nga matagal siya i-upload. Kaya hanggang umaga yan. Nakabukas ang wifi, tapos pawala-wala pa yung net. So yan guys, hanggang dito na lang ang aming vlog for today's video. So yan, bye-bye! Ops! Baka makalimutan. So yan, Sir Bicolman, ayan na po yung hawak ko na. Yes, nasa aking kamay yung medical certificate. Ayan, bayad na yan, paid 750. So yan, thank you po Sir Bicolman kasi si Sir
ang nagpa-ano sa atin doon. Nasabing asikasuhin daw yung requirements. Tapos siya din nagbigay ng siya din nagbigay ng pang-medical natin. Pati yung pampamasahe natin, yung ginagamit ko pampamasahe, papuntang hospital, pabalik-balik doon, pambili ng pagkain, sa kanya din galing. So yun guys, thank you very much.